Labanin natin ngayon, ayan niya yung tala na yan. Tapos ito namang itim na ito, yan. Itim na brown siya na... Bahala na kayo, anong tawag dyan ha? O, ano mo, ipakita mo yung likod niya. Ito to, ayan, ipapakita natin tong tala, ayan, yan, yan. Uis yung mga yan. Ito, itiman ito. Brown na itiman. Ito na may tala. Yan yung tala, ayan na. Iyon na, oh. Nakagat yung panong tala. Oh. Ayun na, nakagat yung panong tala. Oh, ayun na. Garampulan sila sa baba. Ah, tumakbo ang tala. Tingnan natin ulit. Aha, talon tala, nanakbo. Talagang ayaw ah. Isa pa. Yan. Ah, wala talon tala. Alright. Ayaw talaga nitong tala to, pero ang ganda nito, astig nito. Okay.